Ukay-Ukay section naman po sa San Carlos City, Ibinukod ang Pwesto Tuwing Market Day. Para sa detalye po ng ating balita, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Mas madali nang makikita ang mga ukayan sa San Carlos City matapos isaayos ang Grand Terminal upang mapagpwestuhan ng mga ito. Nilagyan ng City Market Division ng mga linya ang sukat ng bawat pwesto bilang palatandaan ng mga may-ari. Ayon sa tanggapan, makatutulong upang hindi na pumwesto sa kung saan-saan ang mga tendero at hindi na rin makasagabal sa kalsada para sa maayos na daloy ng trapiko. Ang tricycle driver na si Jay, ikinatuwa ang pagsasaayos ng mga pwesto upang hindi na umano maglatag pa sa gilid ng kalsada at maiwasan na magdulot ng disgrasya ang mga ukayan. Tuwing Sabado ang market day sa lungsod at dumadagsa ang mga mamimili upang samantalahin na makapag-ukay ng damit, sapatos at iba pang kagamitan sa murang halaga. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.